welcome ulit sa aking YouTube channel. Papakita ko po sa inyo yung aking ginawang container dish garden. Actually, dish garden to kaso wala akong makitang dish. Kaya ginamit ko na lang yung butas na container, container, water container. Para maging malaki siya. Ito yung province inspired container garden. First time kong gumawa. Sana pumasa sa inyong panlasa. Yan. Okay, open na yung gate. Okay, may pasok. May bridge. Sa aking left side, makikita natin ang dalawang koi fish. Okay, then the other side, Mr. Frog. Mag-isa lang siya. Wala pa siyang partner. Sana all na lang muna siya dun sa dalawa. Sana all may partner. Ayan. Pagpasok, pagbaba ng hagdan, meron tayong signage. Welcome, Mermaid is home. And then, meron tayong butterfly. And a mailbox. Meron hagdan, ilang steps? 1, 2, 3, 4, 5 steps. Sa paligid niya, meron tayong nilagay na bakod at saka plants. Yan. Tingnan natin dito sa other side. Okay, dahil makikita natin yung aking inilagay na cactus. Nilagyan ko po siya ng moon cactus sa ibabaw. Okay, and then the other side, ito yung small palm trees. May kunwari inilagay akong puko, ginawa ko na lang siyang coconut, kunwari. And then, okay, akyat tayo. Ayan. Akyat. Ayan, meron tayong bamboo. Lucky bamboo. Ginawa ko na lang siyang bamboo. Kunwari. Okay ko tayo. Makita natin dito yung upuan. Pahinga muna tayo. Kunwari napagod sa pag-akyat sa hagdan. And then, nilagay ko yung kunwaring bamboo suit. Sa paligid naman, okay, makita nyo yung aking fence. Stones dito, sa part na to, yung aking fence. Okay, yun, doon na tayo nang galing. Doon nang galingan sa baba. Yan, okay, kita nyo. Ayan yung aking pond. Okay, then punta tayo sa kabila. Sa right side, dito na. Panda sa left side. Okay, we have this malaking tree. Sa baba niya, meron tayong mesa at 4 na upuan. Palilit lang sila actually. O, ayan. Pahingahan din under the tree. Tingnan pa natin yung details. Okay, ayun. Meron tayo nakikitang nest. With 3 eggs. Okay, mamaya malalaman natin kung nasan yung kanilang magulang na birds. Yan, meron tayong sinagay na stones. Kunwari dyan naanan. Papunta sa aking ginawang bahay. Ayun, meron tayong sampayan. Ang damit. Bandang likod. Okay, ito na yung house. House kong yan, napakahirap gawin. Kaya hindi maayos yung kanyang mga bakod or kanyang terrace. Palibot yung terrace nito sa side at saka dun sa likod. Yan. Then, yan, yung windows niya, talagang probinsya. Then, sa baba, may mga upuan. 3 upuan. At saka meron din sa kabila na yan, bench. Carton lang. Tsaka ano yan, ginamit ko. Mga barbecue sticks. At saka popsicle sticks. Nakikita tayong doyan. Nakakabit sa aking puno. Meron ulit akong mini palm trees, bonsai yung isang buko sa taas. Ayun.
Doon yung mag-asawang birds. May date daw sila. Okay, tingnan natin sa taas. Paano lang yung view niya. Ayan na siya. Province inspired. Kaya hindi makauwi ng probinsya. Kaya dito na lang muna kunwari gumawa ng sariling version ng probinsya. Libangan. Ayan siya. Details. Carton lang at saka mga sticks. Ayan. Okay. Gustong-gusto ng mga bata yung birds. Kaya halos madalas silang hawakan. Kaso baka matanggal. Tsaka yung fish. As si frog daw. Cute na frog. Okay. Kaya pwede din kayo gumawa ng sarili nyong version. Libangan. Habang nasa bahay lang. Ayan po siya. Ikot-ikot. Yan. Okay. Sana nagustuhan niyo aking ginawa. Please don't forget to subscribe and like and share. Next po natin na papakita sa inyo yung ginawa ni Mr. na aquarium. Actually, hindi lang ako ang gumawa nito. Yung ginawa ni Mr. ko dito yung bridge at saka yung table. And the rest sa akin na. Tsaka ito yung sa pond. Inayos na yan. Okay. Thank you. Bye-bye. Thank you sa pagsama sa pag-tour.